Hello po! Welcome po sa aking kusina! Ang lulutuin po natin ngayong araw ay homemade fishball. Kung kayo po ay hindi pa po nakasubscribe sa aking channel, mag-subscribe na po kayo. Tara na at ihanda na natin ang mga sangkap na ating gagamitin. Sa ating homemade fishball, ang ginamit ko po ay 1 kilo ng cream dory or kahit anong fish fillet. 1 cup ng onion springs or scallion. 1/2 cup ng all-purpose flour. 2 cups of cornstarch. 2 tablespoons of sugar. Maglalagay din tayo ng 1 tablespoon of baking powder. Samahan na din natin ng 5 cloves of garlic mince at 1 whole red onion mince. E-ready na din natin ang mantikang gagamitin. Tara na, magsimula na po tayo magluto. Ngayon po ay gagawa muna tayo ng masarap na fishball sauce. Sa isang maliit na kasirola, maglagay tayo ng 2 cups of water. Maglagay din tayo ng 1/4 cup ng soy sauce. At 1/2 cup ng brown sugar. Isunod na rin natin ang tinatad na bawang at sibuyas. Huwag din natin kalimutan na maglagay tayo ng 2 tablespoon ng cornstarch. Haluin nating maigi hanggang sa ma-dissolve ang cornstarch at yung sugar. Ngayon po ay ilipat na natin siya sa stove. Iset natin ang stove natin sa mahinang apoy. Ituloy lang po natin ang paghalo. Ayan, ganito po ang consistency na kailangan po natin. Huwag din po natin kalimutan na maglagay ng iodized salt at paminta. Kung gusto po nating maanghang, maglagay din po tayo ng tinatad na sili. Magready po tayo ng food processor. Sa food processor natin, nilagay ko muna yung kalahati ng cream dory natin at i-blend po natin. Maglagay pa po tayo ng cream dory at i-blend po natin muli. Pagkatapos po ay isama na din natin sa food processor ang onion springs. Pwede nyo din pong i-blend na din kasama yung sibuyas at bawang kung gusto nyo lang naman po. Ilagay na natin ng cream dory na blender natin sa isang malaking bowl. Isunod natin yung bawang at sibuyas. Maglagay na din tayo ng 1 teaspoon of salt at 1 teaspoon ground black pepper at haluin natin itong maigi. Pagkatapos ay isunod na natin ilagay ang mga dry ingredients. 2 tablespoons ng asukal, 1/2 cup of all-purpose flour, 2 cups of cornstarch, at 1 tablespoon of baking powder. Maglagay tayo ng 1/4 cup of water at haluin nating maigi hanggang sa maging paste ang texture niya. Thank you.
Okay, we're done na po. Ganito po ang consistency na kailangan po natin. Mag-init na po tayo ng maraming mantika sa isang fryer pan para ready na po tayo sa pagprito po natin. Ngayon po, gagamit po ako ng 2 kutsara para makapag-form po tayo ng bilog. Pwede din po tayong gumamit ng ice cream scoop kung meron po tayo. Ngayon po, idiretso na po natin ilagay ang ating fishball mixture sa mainit po na mantika. Siguraduhin lang po natin na mainit po talaga ang ating mantika bago tayo mag-start magprito. Huwag po nating kalimutan na iset po natin ang ating apoy sa medium heat. Ayan, kapag golden brown na po siya, pwede na po natin siyang hanguin. Mag-ready po tayo ng strainer. Kung meron po tayong strainer, ako po, nag-ready po ako ng tissue para mapunta po doon lahat ng excess oil ng fishball po natin. Ayun, malapit na tayong matapos. Excited na ba kayong gumawa ng sarili niyong homemade fishball? Well, ako, excited na ako dahil matagal akong hindi nakakain ng fishball sa kanto. Ayos! Makakapag-food trip na rin ng fishball at meron pa tayong masarap na fishball sauce. Kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe sa akin channel, mag-subscribe na po kayo at huwag niyo pong kalimutan na mag-like at mag-comment. Kita-kits po tayo sa mga next videos ko po. Ingat po kayo lagi. Bye-bye!